What is up mga ka-team? Welcome back sa ating YouTube channel. Today is Saturday! Alright, so kung bago pa ka din sa among YouTube channel, please do consider subscribing, hit the notification bell button para every time nga namin bagong upload, isa sa ka sa mga update. Alright, my love, where are we right now? Karon na ata sa Barangay Sunok, Bintuyan, Southern Leyte! Alright, so dami karon ng beach mate together with colleagues. Ikaw pa na to chilling, bonding, and relaxing. Kini nga beach is, we don't know kung si pangalan ni pero hidden paradise diri sa Bintuyan, Southern Leyte. Alright, so kami kay baon sa nganan ning beach natin eh. Located na siya sa Barangay Sunok. Alright. We landed up here sa beach na we don't know kung si pangalan ning beach pero diri mi gidala ni Iman na taga diri sa Bintuyan. Diri mi niya gidala which is nindot kuno diri. So wa man pud mi na kuan, wa mi na dismaya. Nindot to kadto ilang beach diri. So this time ay pakita ninyo ang ilang beach diri which is unknown. Okay kung si pangalan, okay kung si man sa basta nasa Barangay Sunok diri sa Bintuyan. So alright. So na sila cottages diri duha ka cottage na diri. Kini nga area, kini nga cottage is 150 ang ilang rate and tapos sila cottages nga dako-dako dito which is kato mo to may gabangan ito dako-dako nga cottage daw kana and the other one kato dito usa is 150 for pareha diriya. So among gihanto si ate itong tagija diriya or caretaker diriya nga maka rent pud me sa ilang video kay. So ang original nila nga price is 1,000 na apil na ang rent sa cottage which is 200 and 800 sa video kay. So among ganito 600 for photo me alas 4. So nakales me and thank you kay ate nga nagpanjo na mo. So alright. Mga katimaw ng ilang beach diri hidden paradise. Siguro kamo nakare na mo yung mga friends pero so far sa akong mga friends diri sa Sugod is wa pa ko kakita nila nag-post ani nga beach diri. So this is new to us. This is new to us. So it's a beautiful beach, beautiful sea, beautiful day. Beautiful lady. Si my love. Alright. Ngayong uto kaninyo mga ka-team. Today is Saturday. Karon akong i-share ninyo ang pa-birthday surprise na mo ni my love Jens. Actually wala jud ko ilabot ani nga kanang ilang banding-banding pero since kanang doon naman iyang birthday March 1 so ako nila magigrab mga opportunity para ako sang ma-surprise sang birthday. So guys, atong tanawon ang iyang reaction ni my love. Nakakita ang mata. You know what, James?
we plan to design mo plan to design mo happy birthday to you. Plan to design mo ting chat ganda ni ting chat si Eileen dyan nga na sir. Ako tanong yung surprise si Juan si Jake kay birthday ni siya March 1 din ka oh happy birthday. Hindi daw makaisanti namon. So, di-advance na mo. Kaya nga dyan kang right sa imong gift. Okay, tara. May advance celebration, James. O diba na atas sa pinto yan? Mag-uol. Pinaugbok mo na balim din eh. Ang malakasan. Pwede bang huwa mo? You know what? Kuanser ka na. Ano sa ban? Ano sa na? Lighter? Oh! Amo din chat dahil si Johnny Muman. Tingnan mo kung siya po na kung chat kang si Jameson dahil. Do, tetap. Birthday, James! Lulis mo. Ugma kay 27, You know what? 27, 28. O guwa ni ko na imuhang mailabs. Mahulay ko na si Jack, kay wako Wa na si ni Zay. nakakuan, di mi kahibaw. Naging priority ag. Ijahang motor. Yehey! Pizza. Ako na walang pizza. Ay, Sige pwede na. mag-unsa. Okay, 4, 3, 2, 1. Happy birthday, James! Happy birthday, James! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Pants. Wish! So that's it mga ka-team. Mo to ang reaction ni My Love sa ijahang pa-surprise. Gusto po ko magpasalamat sa nagpalikod ani nga kumani Sir Iman Cabanig ni Sir Jimson Buhayang ani Sir Dines o sa ila pang kaubanan na si Ma'am Christine. And thank you also sa tanang faculty members sa computer engineering nga mi-greet ni My Love. O nagpasalamat po ko sa active nga paghimo sa cake ni Ma'am very slow og sa iya po pizza. So mao ni ilahang Facebook page guys na na-address na located sa Pintuyan. If gusto mo mo-order kung takalaman ni nga FB page o kung takalaman si Ma'am very slow. Thank you very much, Ma'am. So alright mga ka-team, so karon na suot na namo ang full sublimation jersey sa Team Jimlin. Thank you to Sir PJ Advertising sa Manindot o Very accommodating na pagkuha na mo. affordable ka dyan nila nga sa full sub nga jersey. So kung gusto mo magpa-design, gusto mo magpa-emote, ingani nga jerseys, ato lang ninyo ang shop ni Sir PJ na sa Barangay Zone 5 beside sa Uling Booster. Alright? So this time mga ka-team, so pabutan ninyo sa Facebook page sa Team Jimlin Official ang official announcement para sa kanang mechanics sa atong raffle para diriya sa atong full sublimation jersey. So alright mga ka-team, inyo na matuwatan para makiba mo kung saan mag-appel. Alright? So this time mga ka-team, it's Ligo time. Alright? O, itor mo na mo sa Kailang crystal clear na water diriya sa Barangay Sunog sa Pintuyan sa Leyte. So let's go! enjoy.
So, ano, pumul tanan. Potong-potong. Okay.